Home service sta dito sa may Coral Mapandan. Bali si Ragnar, yung aking Shih Tzu na Choco, yung pure na si Irish siya. Bali home service ito. Waiting na lang ako kila Mark Sinacros Fernandez dahil wala pa po sila. Medyo malayo ata ang pinanggalingan nila. Bali malapit lang to sa amin, siguro mga pag nakamotor ka nasa 5 minutes lang. Malapit lang, magkalapit lang. Kasi Coral, banda doon Pias, tapos Gasang na kaagad. Ayun, bali gitnaan po ako. Pero taga Mangaldan ako. Pero gitna kasi yung Gasang sa Mapandan. Ayan. Ayan, tara. Mamaya, pagdating nila, panoorin nyo po yung stud na gagawin namin para makita nyo po yung diskarte. Ito na stud na gagawin po namin. Yun, maraming salamat po. Yan naman tayo, si Ragnar naman ang bida ngayon. Wala pang tumakbo. Wala partan. Okay, po muna. Alright, yung jowa ni Ragnar. Takam na si Ragnar, guys. Anong pangalan nasin niyo, sir? Ashley. Yan si Ashley, yung malikot. Lang, kailangan na. Ashley. Okay. Maganda Ragnar. Sorry, Ragnar. Alright, first session po. Let's go. Okay, ano? Alright. Flowin. Tang mo dito. Tumo ka. Yung mana. Tumo. Okay. Hiram na, Ragnar. Arka. Yun o, yung mga fresh from Bulinaw. Yan, galing pa kami ng Bulinaw. Bulinaw, Labrador, Lingayen, Kalasyaw, Salasikiden ngayon, The Latch Batch. Uy. Mapandan, Coral. Alright. Sana. Sali. Mawala. First time ko, sir. Virgin. Ito na nakis. Normal. Uy, alam niya. Papakutan ko niya. May bibitawan. Hanggat hindi ko pa sinasabi. Natusasawan. Robot. Ang ganyan ng buhay. Robot. Alright. Kailangan Nakilog. kumayod. Pag di ka kumayod, wala kang Sige, lumang perang Ay, kakain. Mukha may picturean dyan. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ayun, doon po sa paghawak ko, wala pong nasaktan doon dahil pag hindi ko po inawakan to, sigurado hindi na po ito may stand. 13 na po yung aso. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ipakita sa mundo kung ano ang Wala nga, basta rin siya. ano. Matitap siya ang panubang siya talutugay. Paunginam. Iba Pinoy, huwag kang Ay, ganun ka ta. Ato ka lang, patubang pamirin din to ka lang. Kaya, patubang ka lang. Dawit ka. Pinoy ako. Pinoy tayo. Ayan o. Di ba? Okay na silang dalawa. Ayan si Ragnar o. Happy na. Bro, ikirin mo ka na ay natin yung bisira. Basta si kayo driver, yun ito. Ay paga. Shooter. Hindi, drive. 10K. Okay lang. Ha? 10K. 10K. Aban. Pinarjad. Kabanatuan. Kabanatuan mo. Ito, rarawi lang. Aban. 3 hours. Palayo na ng palayo. Challenge ito. Bakit nationwide? Kabanatuan na. Baka susunod na, pati Picture mo bagyo. kami sini. May babatak tayo diyan. Picture mo kami. Malam di sakit ha. Mayroon i-edit from siya. Apo. Yun, hindi ko na rin patatagalan yung Please aking follow video. for more videos. Bye-bye. Pero, Please sigurado. subscribe. Tagal ito. Bago matapos yung video, galing pala kami ng Bulinaw. 3 hours na biyahe. Ayan, real talk. Si apatira.
Pinalaya 700 tsaka yun. Matrasak. Ito yung dam nila. Yan naman yung sire natin. Home service. Muna kami natin simong sa Bulino ya. Magtre, bulbali mo masaya. Sa may coral. Mga Punta ang kulak tayo. buwan nito makapangapoy naman. Full energy. Gusto na po yung energy ko. Bakit na? Baka kami umalis kanina, alas 7, dumating kami dun sa Bulinaw. Alas 11. Grabe. Ayan, still nakalak pa rin siya. Sa may coral Mapandan ito. Ayan. Malapit lang sa amin to. Gasang lang naman ako. Minuto lang. Minuto lang yan. Yan, lock na lock. Choco, sana ganyan yung kulay para magaganda. Ragnar. Iba kasi ang ano, mas may value kasi yung ganitong kulay kumpara sa ganitong kulay. Ayan. Tsaka mga pure white. Ayun, yun din yung isang mga mahal. Tsaka yung mga blue. Yun. Yan siya. Ragnar.